Right, so magandang gabi po sa lahat, no? So, once again, welcome po kayo sa aking channel, JP Sorestick, and don't forget to subscribe. And po, in this video content naman is, pag-uusapan naman natin yung configuration ng Super Admin ng PLDT ProLink. So, bakit Super Admin? Actually, guys, may ano na siya dito sa likod na part niya, no? May gateway na siya na eight That one, that one pero hindi po ito ang gagamitin natin may share lang ako ng link bali yun ang gagamitin ninyo and hopefully tapusin nyo ang video na ito guys no? kasi um, maganda po siyang gamitin actually guys sa kapitbahay ko po ito hiningi ko na lang ito at wala pang power supply pero may 12 volts naman akong uh, power supply dito no extra susubukan natin i-config ito gamit ang super admin Anong bakit uh, maganda yung super admin kasi super admin is makikita mo yung mga tinatago nilang settings na pwede mong gawin doon unlike sa default na gateway niya na makikita mo dito sa dito na part is limited lang yung settings niya kumbaga hanggang dyan ka lang diba so ang kagandahan nito kasi may 2.4 gigahertz siya at may 5G na. Supported po siya ng 5G. Ayan po. So hopefully this can help you guys no and umpisahan na natin. Alright, so ito na yung model niya. ProLink, ang model niya ito. PRES 1841U uh, version 2. Tapos ito yung SSID na 2.4G at ito yung 5 5G na SSID na, makiki na makikita nyo at ito yung Wi-Fi password. Ito yung default niya. So ito yung sinasabi ko na gateway and po 192.168 kung ito yung ita-type niyo sa inyong uh, Google Chrome. At ang password is admin ang username is admin ang password is 123 pero at this time hindi po ito ang gagamitin natin yung super admin po ang gagamitin natin right so magsimula na po tayo Alright, so ito na yung gagamitin nating credential para sa ating configuration ng ating PLDT ProLink. Ayan. So ito yung mga dapat natin So, i-share ko lang ito sa description below, no. Paki-copy paste na lang mga copies. so, Then, open po tayo ng Chrome. And then, this time, gamitin natin yung... Ayan. Copy paste lang po ang gagawin nyo. Copy, Ctrl C. And then, paste Ctrl V sa URL ng Chrome. O search bar ng Chrome and then enter then hintayin na lang natin na makapasok po tayo sa username and password alright so this time copy paste lang ulit itong super admin or admin pldt ayan copy control c again sa mga keyboard dyan. yan paste. Control V. And then, for the password, copy, i-copy nyo rin yan. Ayan. Copy. And paste. Then, log in. So, at this time, so, humhingi po siya ng new password. So, my new password po akong na-share na sa baba. So, mas maganda ito muna ang gamitin ninyo, no? Ayan. G-Presores1234. Ayan. Yan lang muna ang gagamitin natin. It's temporary. Paste. Paste. Ayan. Lahat dyan is yun ang gagamitin mo. Ayan. Ayan. Then, after that, save changes. As you can see, may 10 seconds daw. Then, pag okay mo, is mag-account tayo ng 10 seconds bago pumasok sa kanyang uh, admin panel. Ayon. So, this time since gusto ko siyang gamitin as my access point ng aking piso wifi so hanapin muna natin yung DHCP kasi kailangan ni off yung DHCP ayan DHCP so dapat na kanan kasi this time naka router mode po siya nan and then apply changes okay second is hanapin naman natin yung wireless natin settings yung 1 ayan ito yung 5 gigahertz na settings basic settings of course naka AP mode na siya itong SSID na lang ang baguhin natin piso wifi And then, pag okay na, save changes na lang. Ay, apply changes. Then, okay. Then, go to security. So, dapat nakanan po siya. Kasi this is for PISO wi no? Save changes. ay nag-warning po siya. For the security, then okay. And then, for 2.4 gigahertz the same procedure po tayo Basic settings is dapat naka piso wifi it depends you guys no kung anong SSID ang gamitin ninyo depende kasi yan sa purpose kasi ito sa purpose ko ito is piso wifi and then apply changes okay Balay-balikan muna natin yung 5G natin na settings no kasi lagyan na lang natin ng 5G ang dulo nito ayan para may option din si customer natin kung 2.4 at 5G ba ang gagamitin niya Then, go back again to 2.4 gigahertz, advanced settings para sa ah, security. Inan po natin, no? Kasi this is for PC Wi-Fi. And, that's it. Oh, my. So, that's it po. So, hopefully, this can help you guys, no? Especially sa mga baguhan, at sa mga wala pang alam, no? Kung paano i-access itong super admin ng PLDT. Sayang din kasi, no? Ah... Uh, Sayang din kasi ito kung nakatambak lang. So, you can use it as access point router. Depende sa inyo guys, is nandyan na yung settings niya. Hopefully, this can help you. And, thank you.